Lahat tayo dito ay bangsamoro. Sa pangalan ng Islam, ako talaga ay nakakalungkot. Tignan, higit sa lahat, yung nabiyak talaga ang puso ko, nakita ko yung markets natin para sa mga apids ay ginawa ng kampo ng sundalo. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, bakas na kita makabisita di ilaw si Barangay Ulitan, Munisipalong Kayapukan. Bang ini ne kahalan de malaihin, bakas magbakuit palabi-labi miyaan. Nambu aman teddo te biyan information malaihin, pagi mismo kita personal asal tapite et si lahat lay. Na alhamdulillah ko ito tapabalik na rin sa balik si may kalumaan de. Suga ni haja mamepe lumaan, ga pente tapabalik pagi masih pese ko man to tinalew tati tene pente na tante bang niya peke hapen balik katawaga pe pente sundaluhin masih pelai si dialem Ulitan dok dambu amban me pente concern ten mahjahin kuene pinain si deluan video temian we serdante atau kan si Daud dambuan alene si Islam pagi balik Islami sama bannya ne madrasate paghapizan inalay pag kutaan atau kan pag standbyan no me sundalo. Ko itu ilay barak din dia le mena mismo markaz lay ko ina tagite bisi me video iyan. Video ini ne do jawe ku kan tahati we re pege ngama si bang eddo semoga alen pege bang akahanti hadja kaam ga ni alabe peinte pagitehan ku na giru hatul arakala pinain invento hadja semoga alen supaya tagite me kana Quran ten bisan duehin we asal benal hati. Pagi huni tidak akahanin bang sui hadja sambating disim verbal hadja pinakitehin. Semoga anen na ko itulay pagi kita bine personal paghapizan niyan ubus yu selu paten na tuli kemon inusu mamangan peinte yun lusen ni kemon palihan din. Untuk demikian ente dota pe information atau akan sui bilaihin pasalan isa biene me kahalan de malaihin amba me kalumaan de ni ame jinajag ilarak oke pagite ko sa sikam si video iyan atau akan si screen demikian yang dumen hadja iyan kanat dele meluma den obus salta na kalepasan pc me bayuan bulawan hinaip de me kambing sampai me tekalekon plainel baharil botas me kapanyap-kanyapan ke monduk ene manuhin o ko me pinakita ko si video iyan bang ene prensi babu iyan ginatat ko sini enen pagkatin lawan sundaluhin nak tahu lumah ke manilungkan ada ne ke man kaha kalero pente kalepas tegalane pag operasyon mian ay kah lari sampai lalu sa maglungkat gani ato makawono sike pente gase tapag encounter dok me bangsahin encounter tahala se patapok se pagapainte say empompan karya tanin bang niya makawono se silat Ulitan ina alias Abu Sayyaf naus pag siya sa wendal MI se kamay tegali 2013 petang na nenge ATS into Ulitan ga bakas niya sundalo masik nangkan niya si Sir Pabig gabasa na bat pihari bang niya takaswade nah karon niya takaswade ente me jinajag melumain jinajag lumayan bang binagatin jinajag sampai meron me tapat tawa de me di alam lumayan oh satane me masih mate ye meluma kajajagan nene larak me mian gawang nele masih ne kalepasan nah masih neja pagi kui na me semet ne kemon ni doin lapohan gasur tangki ni nedo ana ubus si malkad pagi katahan ne malkajin kanya ruk lapohan ne ruk ne ye gasol ye marki dikiu kumpleto nala ditamban pagi makanakin tumain para tahala we tinalawan operasyon para vacation si para vacation sa si mege makahati bang ini me sababan nen balik kurahu pasalan nenin niya samiaan sospek lai duangan yene magen na Abu Sayyaf hangkan in operasonan me sundalo lahat diyan sampai ko itu labi sampo elew sa usamia ang pinabakuit siye sarta nagi sa pinasek bangga niya mian coordination namban sundalo ubus palabay-labay mian ga pese tapabalik pente
di alim operasyon in pebang si paasik inuruan sa meda oras 2 oras ubus suberu sa tapabalik si waktu NTE pinangurong si CLA pente piha sa ngedo sa mekde ngedo mi hayep de ine lai sus pabalik do siye gise kadari patagel lai ubus sinabuyan ni pag-operasyon mian ni atas sigyaw duangan alhamdulillah magsukol si mayor ini lumuas do isab depende si story si babu iyan pesa mian keletan hadja siye Gana yero pakasigyaw yen ye tagna si patek ka mag-operasyon. Talapa Pahit ka magdito mahala makana. Aga si tumahala. Magdito mahala. Pagi siye, pagi kamayin magmunya magbapuit pito tinalaw-talaw pinay na pagi karo kasumaos. Naga si hinang de ini. Hinang de ini pandega rito o. Ini Nas pente siya kumpiyansa ni. kumpiyansa siya. Nataabot siya. Taabot. So lumuas do ihab. Lumuas do tabo pada tapuno naus pinawah do mayuling. Alhamdulillah magsukol si mayor si may pag ano nila. Pagi pente na Nabang do sa pay. nabang de pente mayorin. Na gabe ta kole sundaluhin. Alhamdulillah pente pegarob niya pente pegarob na abono pente ro haja pente madami jine ni may lumaji na jagin. May panyap nen. Dug may panyap nen. Semek panyap sampai palapon-lapuhan. Nah, lapuhan ka bang lapuhan kalbun ano gasol kanya without kemon. Astagfirullah. Pagiahin ko ito mari kane kulang ni maglapuhan kayu kalbun gasol ni lapuhan ahin. Saya hati. Naus niya ni may kalebihan kaldero. Nasali ko minsan nang buwa kaldero may kalebihan. Us ka matuin okay rob si kami pag teka kamto okay rob ano may panyapin niya garob ni alay pa si kamin. Masirob niya. Kalepasan bekemon Agin. Sa pepete rumen pepete may mahal ka man malin do pente. Na we bega ihe pagabang kiwan panyap te hal ka na jawin. Sambat no pag binali ruksin. Mana lumayan na buwa bahril. Isina na lalay. Sanggut te na botas. Mungkin ko sampai may hinang din na ine. Nabe pete kita lagi ni katante bang ina mangedoin pegan amang galang ite. Kita lagi gani atu ngite. Tatila ko si Babu si tenge dia ni ayuda bang kaurungan do isab kasi pagyan mo man concern tete ba may sayan ni ami happen ni samian ni magbakuit ni samian kasasewan dilem lahat bu tumhalaanen. Magtas pagmasusihanten lu si iyan si tenge dia ni pagkakan do kain luma ni may mabakuitin. So alhamdulillah Yurub kita susian si Babu we basa mian tagna de tumahala pelo palabe tekaro ayudahin nurungan seda karot baso si mayor da salta mian tabang yang namban MSSD pente atau kan DSWD tang bang tagna alenen pagpabalik ni siya tinuranan na si mayor pagi bang civilian haja mapasekin gedi na kami sundalo sumaga anen alhamdulillah pagi namban mayor te pente asal malah si rakyat ni tinuranan we ni petati ne intag miahin ngusaha lai si luasan bil pengusaharen lu di alem area di alay si ulitan si luma de na tinuranan si mayor sosa pag tinuranan si na alhamdulillah isab mian pinatuhutan pc sa mian buas da karot do isab mian supaya dia luto dila demikianen bang barangay ren alhamdulillah ruisa pente magbisita rob sige PCC pente gala problematis si barangay den duk mayor den importante lai tatabang we di rakyat den takitete den si may video iyan pagite ko si kaam may bakas sininang den. So yari may updated dote ang balhatulitanin pente yan si tenged may pag-ayudare alhamdulillah okay ruisab us demikianen tapabalik na ruisab siye obus sanduhin kapep tapabalik pente manduga pe si tenged may malepasisihin na sampai ko ito asal masih pe gaan ya story namang sa inge pe pente sampai may alakan siya pinesa sa ta samian may kapanya-panya pande kemon kaong kanat sampai ineddo pe kude selambate dia lulay gigite makatuksa sineruksine importantin la itahati may kanapurante may hal malaihin sampu eleo samian operation sundalun dia lahat de na eka samian umatag iene gitan tuhap. Alhamdulillah magsukubi Sir Dante nambuay ang ban agricultural consultant to si municipal kung kayapukan yes o samian mag-guide mapi sikite papadurulin ha parang iulitan ini mian duktental beauty tapos kita tebang ini may hal malaihin obus demikian magsukulted si sir salamat talaga sa pag at bigay ka rin ng mensahe sa patungkol sa napunta natin kanina kung ano ang mga comments. Yung ang may comment ko lang yung despite of the fact na walang buhay ang nasawi sa kaguluhan sa ulitan pero ang sa akin lang siyempre malungkot ako dahil lahat tayo dito sa kung kayapukan ay kung ano ka ba, MI ka ba, MLF ka ba, kung anong unit ka, lahat tayo dito ay Bangsamoro.
Sa pangalan ng Islam, ako talaga ay nakakalungkot tignan. Higit sa lahat, yung nabiyak talaga ang puso ko, nakita ko yung markets natin para sa mga apids ay ginawa ng kampo ng sundalo na hindi maiwasan, sabi pa nila. Ngunit ito ilang ipaalaala lang natin sa mga sundalo. Kami rin napasalamat yung kapayapaan na inindulot mo ninyo sa amin dito sa Kayapukan. Ngunit baka hindi nyo alam na yung markets pareho lang yung sa masjid, isang banal nga lugar. Kaya kung sana nakaroon tayo ng consultation sa mga ustad dito, mga Muslim, o kay sino mga Muslim dito, mga ustad, kung pwede ba gamitin yung markat, gawin nga kampo o detachment sa sundalo. Alam na natin naman, ang doon ang nakatira ay siyempre mga Kristiyano. Mga mababait man sila, pero hindi natin maiwasan magluto sila ng baboy sa isang banal nga lugar. At iwasan natin yan. No? Dahil isang kasuklam-suklam yun sa mata ng Allah SWT. Kaya nakakaroon tayo, kailangan mag-exert effort pa tayo sa pamagitan ng dawa. Ipaintindi natin sa mga kaibigan ng nating sundalo ano ang bawal, mga tabu, bawal sa Islam. Kaya naman ako dito sa Kayapukan, alam mo bro, kung mayroong mga bagong sundalo po, nagle-lecture ko sa kanila ano mga bagay na bawal sa Islam. Tayo po sa pangalan ng Islam, ang akin ang naman sana mag-isa tayo sa lahat ng bagay. Higit sa yung sa kagipitan, katulad sa mga kapatid natin sa ulitan. No? Sana sana natin maranasan sa ibang barangay na naranasan sa mga taga-ulitan. Marami daw nawawala sa kanila, sabi nila. Oo, dahil yung kaibigan ko, kambing ang nawala, mga gamit nila nawala, yung mayroong paginto na iwan, kahit dahil nagtarantar sila. Hindi namin binipintangan ang mga sundalo. Dahil yung mga sundalo, alam naman natin, hindi yung gumagawa. Ngunit, yung iba ay pumapasok doon, hindi natin alam kung sino. Sana, wag na sana mangyari. Kaya kung mangyari yun, nakakaroon tayo ng collateral damage. Sa muli, sa pangalan ng Islam po, ito ay ipon tayo ng Allah Sumatala. Idwa lang natin yung mga kapatid natin. Huwag natin ikalimutan ang Allah Sumatala. Higit sa lahat, kailangan ipatuloy natin ang ating pag-iibadat. Especially yung pagsambahayan natin. Para maiwasan natin ang lahat. Kaya ito ay lahat, alam natin, ang lahat na itong bagay ay kontrol ng Allah Sumatala. Idwa lang natin. Dito sa munisipyo ng Kayapukan, hindi lamang dito, higit sa lahat sa mga kapatid natin sa Albarca, sa Tipu-Tipu, sa Sumisip, lahat. Hingin sana magkaroon tayo ng totoong kapayapaan. Sa ngalan ng Islam, ako rin po naman ay napapasalamat sa inyo at sa lahat ng nakakirinig dito sa ating kaibigan vlogger, no, para malaman ninyo ang katotohanan. So, salamat po sa mga comments at salamat talaga sa sa pagtulong ninyo sa amin sa News Yakam Basilan TV kung paano natin maipahayag ang katotohanan at ang mga concern ng mga Basileño dito sa Basilan. Pagkagsukol si kami kayo mayamihan na inshallah masipin niya video te balik si tingid update si Basilan dana jekam jo mayaman ako bisang kung ihaprel la importante la i makatabang si kami inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.